Genesis Kapitulo 24. At si Abraham ay matanda na, at lipas na sa panahon, at pinagpala ng Panginoon si Abraham sa lahat ng mga bagay. At sinabi ni Abraham sa kanyang alilang katiwala, sa pinakamatanda sa kanyang bahay na namamahala ng lahat niyang tinatangkilik, ipinamamanik ko sa iyo na ilagay mo ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita. At ikaw ay aking pasusumpin, alang-alang sa Panginoon sa Diyos ng langit at Diyos ng lupa, na hindi mo papag-aasawahin ang aking anak sa mga anak ng mga kanan niyo na siyang aking pinakikitahanan. Kundi ikaw ay paroroon sa aking lupain, at sa aking kamag-anakan, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak na si Isaac. At sinabi sa kanya ng lingkod, sakaling hindi iibigin ng babae na sumama sa akin sa lupaing ito, dapat ko bang ibalik ang anak mo sa lupaing pinanggalingan mo? At sinabi sa kanya ni Abraham, ingatan mong huwag ibalik doon ang aking anak. Ang Panginoon, ang Diyos ng langit, na kumuha sa akin sa bahay ng aking ama, at sa lupaing aking tinubuan, at sa akin ay nagsalita, at sa akin ay sumumpa, na nagsasabi, sa iyong binhi, ibibigay ko ang lupaing ito, ay magsusugo siya ng kanyang anghel sa unahan mo, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak. At kung ang babae ay ayaw sumama sa iyo, ay maliligtas ka rito sa aking sumpa, huwag mo lamang pabulay ka ng aking anak doon. At inilagay ng alilang katiwala ang kanyang kamay sa ilalim ng hita ni Abraham na kanyang Panginoon, at sumumpa sa kanya tungkol sa bagay na ito. At kumuha ang alilang katiwala ng sangpang kamelyo sa mga kamelyo ng kanyang Panginoon, at yumaon, nadala ang pinakamabuti sa lahat ng pag-aari ng kanyang Panginoon, at tumindig at napasa Mesopotamia, sa bayan ni Nocher. At kanyang pinaluhod ang mga kamelyo sa labas ng bayan, sa tabi ng balon ng tubig, nang dakong palubog na ang araw, nakapanahunan ng paglabas ng mga babae upang umigib ng tubig. At sinabi, O Panginoon, Diyos ng aking Panginoong si Abraham, ipinamamanik ko sa iyong pagkalooban mo ako ng mabuting kapalaran ngayon, at ikaw ay magmagandang loob sa aking Panginoong kay Abraham. Narito, ako'y nakatayo sa tabi ng bukal ng tubig, at ang mga anak na babae ng mga tao sa bayan, ay nagsilabas upang umigib ng tubig. At mangyari nga na ang dalagang aking pagsabihan, ibaba mo, isinasamo ko sa iyo, ang iyong banga upang ako'y uminom, at siya'y magsabi, uminom ka, at paiinumin ko pati ng iyong mga kamelyo, maging siyang iyong itinalaga sa iyong lingkod na kay Isaac, at sa ganito ay malalaman kung nagmagandang loob ka sa aking Panginoon. At nangyari, na bago natapos ang pananalita niya, ay narito si Rebecca na ipinanganak kay Bethuel, na anak ni Milcah, na asawa ni Nocher na kapatid ni Abraham na lumalabas na pasa ng kanyang banga sa kanyang balikat. At ang babae ay may magandang anyo, dalaga, na hindi pa nasisipangan ng lalaki, at lamusong sa bukal, at pinuno ang kanyang banga, at umahan. At tumakbong sinalubong siya ng alilang katiwala na sinabi, Mikikiinom ako ng kaunting tubig sa iyong banga. At sinabi niya, uminom ka, Panginoon ko, at nagmadaling ibinaba ang banga sa kanyang kamay, at pinainom siya. At pagkatapos na kanyang mapainom, ay sinabi, ay higib ko naman ang iyong mga kamelyo, hanggang sa makainom na lahat. At ibinuhos na dali-dali ang kanyang banga sa inuman, at tumakbong muli sa balon upang umigib at iniigib ang lahat niyang kamelyo. At siya'y tinitigan ng lalaki, na hindi umiimik, upang maalaman kung pinagpala ng Panginoon ang kanyang paglalakbay o hindi. At nangyari, nang makainom ang mga kamelyo, na kumuha ang lalaki ng isang singsing na ginto, na may kalahating siklo sa timbang, at 2 pulserya upang ilagay sa kanyang mga kamay, na may timbang na 10 siklong ginto. At sinabi, kaninong anak ka? Sabihin mo sa akin, ipinamamanik ko sa iyo. May lugar ba sa bahay ng iyong ama na aming matutuluyan? At sinabi niya sa kanya, anak ako ni Bethuel, na anak ni Milcah, na ipinanganak niya kay Nahor. Sinabi rin niya sa kanya, mayroon din naman kaming saganang dayami at pagkain sa hayop, at dakong matutuluyan. At lumuhad ang lalaki at sumamba sa Panginoon. At siya'y nagsabi,
Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na hindi inilayo ang kanyang habag at ang kanyang pagtatapat. Sa aking Panginoon, tungkol sa akin, ay pinatnugutan ako ng Panginoon sa daan hanggang sa bahay ng mga kapatid ng aking Panginoon. At tumakbo ang dalaga at isinaysay sa sangbahayan ng kanyang ina ang ayon sa mga salitang ito. At mayroon si Rebeka na isang kapatid na nagngangalang Laban, at tinakbo ni Laban ang lalaki sa labas, sa bukal. At nangyari, pagkakita ng singsing, at ng mga pulseres sa mga kamay ng kanyang kapatid, at pagkarinig ng mga salita ni Rebeka na kanyang kapatid, na sinasabi, gayon sinalita sa akin ng lalaki, na naparoon siya sa lalaki, at narito, ito'y nakatayo sa siping ng mga kamelyo, sa bukal. At sinabi niya, pumasok ka, pinagpala ng Panginoon, bakit ka nakatayo sa labas? Sapagkat inihanda ko ang bahay, at ang dako ng mga kamelyo. At pumasok ang lalaki sa bahay, at kinaligan ang mga kamelyo, at binigyan ni Laban ng dayami at pagkain ang mga kamelyo, at ng tubig upang ipaghugas ng kanyang mga paa, at ng mga paa ng mga taong kasama niya. At siya'y hinainan nila ng pagkain, datapwat kanyang sinabi, hindi ako kakain hanggang hindi ko nasasabi ang aking sadya. At sinabi ni Laban, magsalita ka. At kanyang sinabi, alilang katiwala ako ni Abraham. At pinagpalang mainam ng Panginoon ang aking Panginoon, at siya'y naging dakila, at siya'y binigyan ng kawen at bakahan, at ng pilak at ng ginto, at ng mga aliping lalaki, at babae, at ng mga kamelyo, at ng mga asno. At si Sara na asawa ng aking Panginoon, ay nagkaanak ng lalaki sa aking Panginoon, nang siya'y matanda na, at siyang pinagbigyan ni Abraham ng kanyang lahat na inaari. At pinapanumpa ako ng aking Panginoon, na sinasabi, huwag mong papag-aasawahin ang aking anak sa mga anak na babae ng mga Kananiyo na siyang lupaing aking tinatahanan. Kundi paroroon ka sa bahay ng aking ama at sa aking kamag-anakan, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak. At sinabi ko sa aking Panginoon, sakaling hindi iibigin ng babaeng sumama sa akin. At kanyang sinabi sa akin, ang Panginoon na sa harap niya'y lumalakad ako, ay susuguin niyang kasama mo ang kanyang anghel, at kanyang pagpapalain ang iyong lakad, at papag-aasawahin mo ang aking anak sa aking kamag-anakan, at sa angkan ng aking ama. Kung magkagayoy makakakawala ka sa aking sumpa, pagka ikaw ay dumating sa aking kamag-anakan, at kung hindi nila ibigay sa iyo, ay makakakawala ka sa aking sumpa. At dumating ako ng araw na ito, sa bukal, at aking sinabi, O Panginoon, na Diyos ng aking Panginoong si Abraham, kung ngayoy pinagpapalo mo ang aking lakad na nilalakad ko. Narito, nakatayo ako sa tabi ng bukal ng tubig, at mangyari, na ang dalagang lumabas na umigib na aking pagsasabihan, mikikiinom ako sa iyo ng kaunting tubig sa iyong banga. At siya'y magsasabi sa akin, uminom ka, at iijab ko pati ng iyong mga kamelyo, ay siyang maging babaeng itinalaga ng Panginoon sa anak ng aking Panginoon. At bago ko nasalita sa sarili, narito si Rebeka, na lumalabas na pasan ang kanyang banga sa kanyang balikat, at lamusong sa bukal at umigib, at aking sinabi sa kanya, mikikiinom ako sa iyo. At dali-dali niyang ibinaba ang kanyang banga sa kanyang balikat, at nagsabi, uminom ka, at paiinumin ko pati ng iyong mga kamelyo, sa gayoy uminom ako, at pinainom niya pati ng mga kamelyo. At siya'y aking tinanong, at aking sinabi, kaninong anak ka? At kanyang sinabi, anak ako ni Bethuel, na anak ni Nachor, na ipinanganak sa kanya ni Milka, at inilagay ko ang hikaw sa kanyang ilong, at ang mga pulsera sa kanyang mga kamay. At aking iniyukod ang aking ulo, at sumamba ako sa Panginoon at pumuri sa Panginoon, na Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na pumatnubay sa akin sa daang matuwid upang kunin ang anak ng kapatid ng aking Panginoon, para sa kanyang anak. At ngayon, kung inyong mamagandahing loob at mamatapatin sa aking Panginoon ay sabihin ninyo sa akin, at kung hindi, ay sabihin din ninyo sa akin, upang pumihit ako sa kanan o sa kaliwa.
Nang magkagayoy sumagot si Laban at si Bethuel, at sinabi, sa Panginoon nagmumula ito, kami ay hindi makapagsasabi sa iyo ng masama o ng mabuti. Narito, si Rebeka ay nasa harap mo, dalhin mo, at yumaon ka, at siya'y maging asawa ng anak ng iyong Panginoon, na gaya ng sinalita ng Panginoon. At nangyari, na pagkarinig ng alilang katiwala ni Abraham ng kanyang mga salita, ay nagpatira pa sa lupa sa harap ng Panginoon. At naglabas ang alilang katiwala ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto, at mga damit, at mga ibinigay kay Rebeka, nagbigay rin siya ng mga mahalagang bagay sa kanyang kapatid na lalaki at sa kanyang ina. At nangagsikain at nangagsiinam siya at ang mga taong kasama niya, at doon nagparaan ng magdamag, at sila'y nagsibangga ng umaga at kanyang sinabi, "Sugo ninyo ako sa aking Panginoon." At sinabi ng kanyang kapatid na lalaki, at ng kanyang ina, "Matira ang dalaga sa aming ilang araw, 10 araw man lamang, pagkatapos ay paroroon siya." At sinabi niya sa kanila, "Huwag ninyo akong pigilin, yamang pinagpala ng Panginoon ang aking lakad, papagpaalaman na ninyo ako, upang ako'y umuwi sa aking Panginoon." At kanilang sinabi, "Tatawagan namin ang dalaga at uusisay namin sa kanyang bibig." At kanilang ang tinawag si Rebeka, at kanilang sinabi sa kanya, "Sasama ka ba sa lalaking ito?" At sinabi niya, "Sasama ako." At kanilang pinapagpaalam si Rebeka na kanilang kapatid, at ang kanyang yaya, at ang alilang katiwala ni Abraham, at ang kanyang mga tao. At kanilang binasbasan si Rebeka, at sinabi nila sa kanya, "Kapatid namin, maging ina ka nawa ng yuta-yuta, at kamti ng iyong binhi ang pintuang bayan niyaong mga napupuot sa kanila." At tumindig si Rebeka, at ang kanyang mga abay, at nangagsisakay sa mga kamelyo, at nangagsisunod sa lalaki, at dinala ng alilang katiwala si Rebeka at yumaon. At si Isaac ay nanggaling sa daang Bir-lahai-roi, sapagkat siya'y natira sa lupaing timugan. At lumabas si Isaac sa parang upang magmuni-muni ng dakong hapon, at kanyang itiningin ang kanyang mga mata, at kanyang nakita, at, narito, may dumarating na mga kamelyo. Itiningin naman ni Rebeka ang kanyang mga mata at nang makita niya si Isaac, ay bumaba sa kamelyo. At sinabi ni Rebeka sa alilang katiwala, "Sino yaong taong naglalakad sa parang na sumasalubong sa atin?" At sinabi ng alilang katiwala, "Yaon ang aking Panginoon," at kinuha niya ang kanyang lambong, at siya'y nagtakip. At isinaysay ng alilang katiwala kay Isaac ang lahat ng kanyang ginawa. At dinala siya ni Isaac sa tolda ni Sara na kanyang ina, at ipinagsama si Rebeka, at naging kanyang asawa, at kanya namang sininta, at naaliw si Isaac, pagkamatay ng kanyang ina.